お元気ですか？これから見ながらね、仕事してましょう。頑張るぞあれ、お友達笑ってるからさな。あれ、一生懸命日本語をさばってるけど、もう覚えてないと思うよ。でも、少しも覚えてるだけね。もう日本会いたかったからさ。でも、もう何年ぐらいにフィリピンにいるからさ。もう日本も多分来れないと思うよ。でも、いろいろ思い出したから、Anong iro-iro? maraming naalaala. Sige, mag-gusto na ka 30 Hindi, minutes ha? ito, hindi iro. Ino dyan. Iro na. Inutusan Are, Philippine kara, iro to, ane, accent machigai da tara, iro wa ne, are, ino da kara sa, moshikashi da mo na, nihongo da tara ne, moshikashi da yo. Honto moshikashi. Da kara sa, mo, ima ni nihon ni iro, shigoto wa, What's shigoto? trabaho. Shigotohan. Da kara, ima ne, Philippine ni iro kara sa, kambate wa, gambate re yo. いろいろの仕事。これはね、あれ私のSabi ko nga sige. あれ Sasagutin mo siya na Ilocano, Jay.あれジェ Kuya na lang. あれ私いるかのわからないからさ。助けてください。私はビサヤだから。はい。コーヒーいただきます。 Ikaw, Ilocano, ako Bisaya. Ako Tagalog. Tapos ikaw, Jay. Tagalog. Tagalog. Ah. あれこれポテトどうやってこれは？わからないからさ。 Anong hiwa mo potato? Potato nga gihiwa mo na nimo. あれわからないからこれなんでこれあもういっぱいだよ Nipis. あいいよいいよこれ入れていいよもうしかしもういらないよもうしかりた Ikaw, original ka na Ilocano. あれ見て Hindi bagak na eh. Jay Bagam. あれこっちはねお友達はタガログエルカーノビサヤ古代ビサヤ古代私はインダイ ay pag binangay Kuan siya, guys. Mag-istorya ko Bisaya, guys. Ini siya Tagalog, tas kitag ni sa Ilocano. Siya Japanese. 13 minutes na mo na among language. O, sige na, mag-istorya na. challenge namin to kung sino ang manalo. Ako, siya mag-Tagalog, di ba? Uy, anata, are Tagalog, 喋ってるでしょ Ngayon, mana. Ah, Ay,なんだよ、penalty! あなたは言ったからさ、Tagalog, 私は Japanese. だからあなた、ikaw penalty. Tagalog yung sasabihin mo. Tagalog So, naman ako. Opo, mana. Lance wa, are Ilocano da kara Lance. Mga nako, mabisin na ako. Mangan. Mangan daw si Lance. Sa Japanese. buhang tabero, Lance. Mo, nakashita dati. Japanese. Nakashita. Gandang umaga po. Irashaimase! Welcome to Chanlet Restaurant. Bigat yung ano. Ano daw? Nabigatan. Ano pala ang aruto? Pugsit pala ang aruto. Ano pala ang aruto, sir? Pugsit pala ang aruto. Naruto muray. Sir, pili ka muna, sir, ha? Kay... Nilang, sir. Upo at kalamatis. Ito naman si AG, guys, ay from Bulacan. Tagalog lang po yung language niya. English man dahil, no? Tapos yung isang lalaki na si Lance ay from Ilocos Norte. Manang iluto mo. Luto mo! Ano? Talusan. Nadalusan. Hindi na kami magkaintindihan dito. Iba't
bang lingwahe no? Kapitan Jay. Madam Damas. Damdama. Tama ka lang. Di ba Tagalog? Tagalog man sa imo, kay Bisaya bang po, siya Japanese. Ang Tagalog sa akin, guys. Ayan guys, nagpet di kadas. Luto kami ng Nagluto idadot. kasi bigas. Nagluto Ay, siya ng bigas bigas pala. guys, oh. Ako mag-iwa ng carrots. Siya pag-iwa ng carrot. Ako naman magluluto pa ako ng pansit. Madami na ata ito ate. Ha? Nasa na? Anong part? Sa rice cooker yung muna na. Jay, tagit ka ta. Paibig ka daw, Jim. Tatabi na ako. Oo, kabalo man lagi ka, Jim. Nakasabot man lagi kasi ang isulti. Pilit kong inintindi. Mapilitan ka pa. Tapos may tagluto di kadas. Para sa amin yung pa. Tagalog na. Bisaya, lagi ko. Bisaya ko, day. Guys, ano muna kayo, guys? Kasi mag-prepare pa kami ng lulutuin namin, guys. Oy, sabaw! Wala pa sabaw, sir! Dito sa loob! Ay, inilit ba yung roller? Ay, ako, nakainit. Ayan. So, habang nagluluto kami, guys, nagiinom kami ng kape. May customer na rin kami. Ano lang, guys, kunin ko ng pansit. May sabaw din. Yung pansan. Saan yung masalok mo sabaw? Alam, hulog pa. Mama. Dong! Salamat, Dong. Thank you. Salamat po. Ba't matigat? Naimbaga, bigat o bigat? Ay, ano ba? At ito na guys, naluto na yung pansit ko. Yan, pansit. Ay. Uy, shida ko rin. Filipino. Hanshido. Filipino. Ha? Hindi. Tagit Jay. Filipino. Filipino yakisoba. Filipino yakisoba. Oishii da mono. Itadakimasu. Ano yan, Dong? Ha? Ano yan, Dong? May nag-deliver sa akin guys, cellphone. From Shopee. Shopee. Salamat Shopee. Jay, di kalab naman Jay. Sa'yo nagmamalaglag. Sa'yo nagkilit. Ikaw na lang nagkuha, hindi siya, no? Dokta mo na, Ay, tagitan pwede kayo. pala. Additional. Ano yan ate? Samsung? Siyempre, ano ako eh. Ha? Type Samsung Galaxy. Magkano yan? 165 months. Ay, ako kukuha pa. Pero di ko makaroon. Makaroon. Kaya nadagdag yan. 2.5 lang ang down din. 165 months. Lalo na ako sa Ano yan? Kailan? Next month. Tagal ba? Hindi, ang alam na ikaw nag-ano niyan. Ngapon niyo Ayan, ngapon. guys. Pasilipin niyo ngapon. Uy, hapon. Naghahapon kami guys. So, dumating naman tong waray. Waray at hapon.
Ako Bisaya, Japanese, Waray, Ilocano, Tagalog. Waray yung sagot mo. Waray yung sagot mo kasi magja-Japanese siya. So, dayo, kinapi na karasa. Marito ka sabot. So guys, ayan na guys. Magluluto pa ako guys kasi marami pa akong lulutuin guys. Ayan. Ito, mga malunggay. Ayan. Ayan, tapos na yung pansit ko. Ito yung sabaw namin. At saka ito. Ayan. Ayan. So, kukunin ko muna yung pansit guys. Ay, oo. 165 months 1.6 ang 5 months? sa November 21. 5 months ang sabi mo? Oh, before dapat pag 21 magbibigay siya. Di sabihin na lang natin 18 ang iyang ano para pag 18 yung deadline niya. deadline. So, dahil Ay, alas ako'y na red bread. Japanese, yoroshiku minasan. Sige, magsalita ka muna na ano. Tapusin mo muna ng 30 minutes. Hello guys. Babay na po chane. Mata yoroshiku onegaishimasu. Are, Nihongo maamari mo oboitinai nan desu kedo, demo gambatte ro karasa. Minasan yoroshiku onegaishimasu ne. Bisaya kodai. YouTube channel Bisaya kodai yoroshiku onegaishimasu ne. Channel. Mata yoroshiku. Jay, Bye. manatan Jay. Ayun na. Isda nga ano, para manimaho kang isda mo duty. Jay. Madamdaman ka na eh. madamdama na niya dyan. Eh, Jay. Kaya, Jay. Ang isi mo, nung ikuha ni mo? Wapon kayo mong bag yun. Ikuha na ko. Mahulog ka pa. Hindi ang bag. Grabe ka na. Kaya nga. Magkano minay niya na? 180? Minan niya, 160. Magkano yun, Day? 80. Hindi ka pabayad niyan. Plus yun, may plus yun. Mahina. May ano siya. Ano talaga yan? Parang hindi ka mahulog. Oh, kahit makikita mo dati. Oo. Saka pag may ano sa'yo, bago niya makuha, mahulog ka pa ako ng Diyos. Maikot-ikot na. Hi, thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe. Bisaya ako dai. Bye-bye. Bye na guys.